Diba, diba, diba? Andyan lang. Ano yan, ano yan, ano yan, friend? Yan, friends. Libre ng antioxidant. Kain tayo, friends. Hi, friends. Gagawa ako ng box. Gamit tong bond paper. Kasi pagkaupo ko dito, nakita ko dyan na ang daming wild blueberries. Wala naman akong malagyan. Kaya gagawa na lang ako ng lalagyan. Yan. Gagawa tayo ng box. I hope maalala ko pa kasi maliit pa ako. Mahilig ako pag gawa ng box. Tapos medyo matagal-tagal lang hindi ko nagawa. Yan. Try ko. Ayan, friends, meron na tayong box. Wild blueberries. Excited na ako. Tingnan nyo, friends, dito ako nakaupo. Yung wild blueberries, andyan lang. Diyan lang. Diyan. Diyan tayo mangunguha. Check this out, friends. Diba, diba, diba? Andyan lang. Andyan lang sila, friends. Andyan lang. Ang dami. Wild blueberries. Madami akong nakita dito, oh. Isang puno. Isang puno. Ang daming bunga. Diyan lang siya. Nakatago. Kahit dito, hindi nakatago, oh. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, tingnan nyo, friends. Mag-start na tayo manguha. Lagay natin yung lalagyan dyan. Ayan, friends. Ang dami, friends. Ang dami, ang dami. Ang dami, friends. Para tayo ng harvest sa garden natin. Punta tayo dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo naman yan, friends. Ang dami. Ang dami talaga. Kita nyo yan dyan, friends. Isang puno lang, friends. Isang puno. Sobrang dami, friends. Nakakalorky. Nakakalorky itong isang puno lang. Wild to, friends. Wild blueberries. Next time naman, mangunguha tayo ng wild na raspberries. Nakakaloka tong puno na to. Ang daming bunga. Ay nako, parang dito lang sa puno na to, contented na ako, friends. Sobrang daming bunga. Kukunin natin yung mga bunga, friends, para mamunga siya uli. Kasi pag hindi natin kukunin, hindi na mamunga uli. Ganon yung style nila, pati raspberries. Gustong-gusto nila pag kinakain yung bunga nila, kina-harvest.
Ayan friends, isang puno pa lang, dami nang nakuha. Hindi ko inubos yung isang puno. Next time na uli, dito na naman tayo sa ibang puno. Friends, kahit saan kayo tumingin, as in purple, ang daming purple talaga. Pinipili ko na lang ano yung mga hinog talaga na ano pwede nang kainin. Ang dami, nakakaloka. Tingnan nyo kamay ko, friends. Kita nyo yung kamay ko. Naging purple din. Wala tayo sa bundok, friends. Malapit lang tayo sa karsada, pero ano siya, liliko ka lang ng kaunti. Narinig nyo, highway talaga yan dyan. Malapit lang siya sa highway. Hi, hi! Tayo dito sa ibang puno. Yan.
Nakakaloka talaga, friends, kasi nakikita ko puro purple. Purple, purple, purple. Maliliit lang siya kasi wild. Pero masarap. Yum, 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 yum. Ayan. Pwede na to, friends. Pwede na to, friends. Para kainin mamaya. Tapos, pwede naman ako bumalik bukas. Pag gusto ko ulit kumain, di ba? Gaano ba kalapit sa kabihasnan? Yung pinangkukunan ko ng blueberries. Diyan. Yan, friends, highway dyan. Yan, nakikita nyo highway yan dyan. Tapos sa unahan, bridge. Nakikita nyo, may mga car na dumadaan. Tapos dito naman, sa side na to, river. Bangin to siya, friends. Bangin pa ganyan. Pero madaming kahoy, kaya safe naman. Dito naman banda, madami ang malalaking establishments. Masyadong araw yung ano ko. Madaming establishments dyan, friends. Sobrang daming establishments na malalaki, like toy store, grocery na malaki, mga food chain, tapos mga government institutions like police station, fire station, statistics, as in madaming establishments dyan. Kaya wala tayo sa bundok, friends. Malapit tayo sa kabihasnan, tsaka malapit tayo sa river. Ganito ka-accessible, friends, ang wild fruits dito sa Norway. Ikaw lang yung aayaw. Madami talaga sa gilid-gilid. Soon, mangunguha din tayo ng wild raspberries. Dito lang din sa gilid-gilid. Yeah, doon lang sa malapit sa bahay. Dalhin ko kayo next time. Manguha ng wild raspberries. Ayan, uwi na ako, friends. Uwi. With the wild blueberries. Dadaan lang tayo saglit dito, friends. Mangunguha tayo ng wild strawberries. Tingnan mo, wala tayo sa bundok. Andito tayo sa kabihasnan. Mangunguha lang tayo ng wild strawberries. Ito yung blueberries ko, friends. Mangunguha tayo ng wild strawberries. Isasali natin pagkain dito. It's out, friends. Ano yan, friend? Ano to, friend? Diba? Hindi pa masyadong hinog ang mga strawberries. Pipiliin lang natin yung hinog. Masyadong hinog. Maraming bunga pero hindi pa siya masyadong hinog. Ayan, madaming maliliit na bunga. Pero di pa siya hinog, friends. Babalikan na lang natin.
Tingnan nyo friends. Strawberry, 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 strawberry. Wild. Yan. Yung iba, next time na uli. Maraming bunga oh. Uwian na. Kasi may bunga nakuha. Uwian na, uwian na, uwian na. Thank you, dear God, for the wild berries. Ayan na, friends. Ayan na. Hugasan na natin ang wild berries. Meron pang isang naiwan. Shower muna bago kainin. Shower lang. Kukunan lang natin ng dahon. Meron pang nakaano na dahon. Tingnan nyo. May dahon pa yung kukuha ko. Hindi naman marami. Kunti lang, friends. Ayan. Tingin ko okay na. Okay na. Okay na siya. Ayan, friends. Bagong hugas lang yung bowl natin. Lagyan natin ng soft pampatamis. Lagyan natin ng chia. Lagyan natin ng viola. Ilalagay na natin yung wild berries. Ayan, friends. Libre ng antioxidant. Ang puhunan ay maging masipag lang manguha ng wild berries. Yun lang yung puhunan, friends. Nagyan ko ng tropical fruits, friends, para mas colorful.
Yummy, yummy, yummy. Kain tayo, friends.